Aso na to! Ito ang tambalan ng isang balasuba. At ng isang balahura, ako po si Nicole Diala. At ako naman si Cambio King, Chris Chuper. Good morning, Chris Chuper! We're trending, we're trending, we're trending, we're trending, we're trending. Hi! Hello! And now, it's time for DJ Rocky's Secret. Hey, what's up, boards? Ayan, kamusta kayong lahat? At eto, I'm back from outer space muna po sa aking trono. Hi guys! Hello mga kabisyo! Hello mga kigol! At andito po ako ngayon. Naghahanda, no? Nagandamta para sa ating grocery challenge ngayong Enhanced Community. Hello po mga kabisyo! Welcome back! This is DJ Robin Shena at ako ay inyong makakasama sa aking vlog number 2! Hi family! Welcome to the video. So meron tayong short vlog ngayon sa Love Radio Manila YouTube channel at ang tawag dito ay... Hi guys! Welcome back to Lala Place, and today we are going to play the very prominent Mobile Legends. But mag-arcade mode lang tayo. Hindi tayo mag-rank, hindi tayo magka-classic kasi gabi na. Hi guys! Welcome to us! It's me, Tanya Chinita! And we are going to your house! We are going to Fisher Mall! Super back ganun secret. Hi love, 10:59 on the clock and you are back with me at live na po tayo both on air and Kabisyo, milyonaryo na kami! Okay, 1, 2, 3. Okay, game. 1, 2, 3. Angat na natin, angat na natin. Labas natin. Labas natin. Yes! Sinubaran na nga po! Yun! Sana pera. Ano pwede isang latipak-tipak ito? Eh baka pwede. Kagat mo lang. Kagat mo nga partner, pwede? Bagay sa room mo yan. Bagay! Oh, diba? Pwede pa magsalami. Pwede. Tingnan mo nga may tinga ka. May pimple. Ikaw. Yung ex ko. Wow! You did it. 1 mission, 1 channel, and 1 more thing. 1 million subscribers! Okay. At ang sabi pa ay... Ano daw? Ang sabi ay congrats. Congrats. Oh, let's lalabas din. You may have started with just a few viewers, but your incredible voice, passion, and creativity has now touched the lives of so many people around the world. And the community that you've built is immeasurably enriched with the stories that you've shared as you bring people together. Wow! Oh, kajat! Kajat! Kayanin mo yan. Red is thank you. Yeah! Thank you! 1 million! 1 million! 1 million! Mga kabisyo, hindi namin maaabot ang milestone na ito kung hindi dahil sa inyo. Corrected by, alam nyo po, maraming thank you sa walang sawang pagmamahal, pagsuporta, at pakikipagkulitan. Yes, sa aming mga DJs dito sa buong team ng Love Radio Manila. Thank you very much sa pakikigulo sa amin. Thank you very much na iintindihan nyo ang kabaliwan namin. Ang milestone
milestone na ito ay dahil sa inyo. Congratulations sa atin, Kabisyo!